Alright, it's your boy, Natsu. Ayan. Lalakad tayo. Kasama natin si Aikam. Yo! Punta tayo sa Depalo River Park. Ayan, ng San Quintin, Pangasinan. Ayan, mamaya, kaya lang kami. Bye! Hoy! It's your boy Natsu. Mag-like, comment, and subscribe ka na. Dahil kung hindi mo ginawa yun, tatama rin na akong gawin to. Bye! Nasiraan. Ayan, so andito kami ngayon. Bibili kami dito ng ng Carabao milk. Hindi kayo mga yogurt ganun. So, hey guys. Tignan namin kung meron pa kami. Meron pa sila stock. Ano dar? Ongoing lang yung one. Processing nila ng milk para doon sa feeding ng DepEd. Okay. Para silang partner. Partner sila ng Depalo. Si Manang, Hello po, Nay. Manang, wala akong benta ngayon? Bakit po? Ang feeding program ng DepEd. So wala akong kahit anong benta ngayon? Sayang naman. Ano yung ibang pagbibilihan po rito kung sakasakali ko? Oh, kayo lang di ba? Sa bulong kayo. wala, di ba? Sige. Sige. Sayang naman, no? Wala doon. Hanggang kailan po yung feeding program nyo? July, oh. So, diretso kayong gagawa. Sayang naman. Galing pa kami ng pwede. Malayo pa ang pinagalingan namin eh. Sige po. Di bali po. Kung magpapareserve po, pwede po. Oho. Kung papareserve, gano'n. Pa-reserve gano'n. Balikan na namin. Wala din, di pwede. Busy pa rin, no? Wala rin. Opo. Sige, maraming salamat po. Salamat po. Wala. Ayan po. Panto sa mahang nayo. Ayan. Carabao milk. Ayan po. So, babalik na kami. Punta na kami sa pupuntahan namin. Tayo ng Santa Maria. Tayo. Santa Maria, tayo. Wala, ubos. Kaya we're going.
salamat no, sa mga ano natin, sa mga nakausap natin, si Cap, tapos si Sir Lorenzo. Ayan, ang caretaker dito. Caretaker si and Depalo River Park. At ayun, napakaganda. Abangan nyo yung ano, yung opening ng falls. At syempre, pupunta pa kami ng isa pang location sa